Naked frog. Lagyan mo sa akin. Lagyan mo sa akin. Buksan mata. Magigising. Parang mamamatay. Takina na ito. Pagod na pagod. Ano pa naman yun? Nilasing na naman ni Mark Rodriguez. Nilasing ba? Hindi naman eh. Hindi pa na isa yan. Hayaan niyo siya matulog lang. Let's go. What is this? Ayan na. Sige baby, na, baby, bigay mo na. Chris, patugtog ka, Chris. Yung baby, bigay mo na. Yo. Oh. Ito siya. Nice one, nice one. Makita ko meron eh. Bakit hindi ako? Yung ano, baby, bigay mo na. Ay, o kaya may nagmamahal. Kaya napakasandit ka yun. Ah. Inatalo na pala sa akin. King of the Jungle. King of the jungle. Kahit ako mahaba ako matulog, pero di ako ganyan. May pagbakwakin sa ano eh. Saka mo gago. Paano maririnig gilik niya sa live? Oo, kanina pa. Oo. Lagyan natin ang gusto nila. May nagmamahal na lang, may nagmamahal kay sa'yo. Napagod to, no? No. Pagod. Siyempre, puro siya trabaho eh. Diba? Royal! Nasa A ka nga par. Nasa A. Nag-rush na sa base natin yung isa. Nasa base natin yung isa. Ang ganda, Brian! Sayang, sinamang ba yung tao? Brian, huwag mo kami iwan. Brian, ano ba?
Ayan. Gogo, wag ganyan. As yung adila. Ryan, raya mo naman eh. Ay si Mark. Bray, wag bray. Huwag mo kami iwan bray. Nandito. Di namin alam, Mark. Gusto, ganito na siya eh. Nakita namin. Buhusan mo tubig, Wig. Challenge mo, go, kumagod sa akin. Sana itugtog mo. Para nagpapatulog ka ng bata. Parang nagpapatulog siya ng bata, guys. Tulog na, baby. Tulog na, mahal ko. Yun. Tulog na, mahal ko. Tangina, Bray, ba't ka ganyan? Mabuti na mo kaming tropa, Bray. May kumot yan, di ba? Gogo. Nabibitin pa ilig ka eh, no? Five minutes na lang, guys. Marireach na natin yung ano, yung kumpanya ni Brian. Yan sa katawan. Shoutout sa'yo, Armando Gabilo.
Pinakadako na naman. Shoutout sa'yo, Kagawad Jomel Soriano. Bago tumimik, parang nakakatog. Lalaban pa rin yan. Lalaban. Sabi sa'yo, lalaban yan eh. Lalaban yan. Opo. Baka alam ako. Ganyan lang. Nawalan ng gali sa hikapan, ay lumagal ng nalipasan. Sa mali sa kalikasan, ay lumagal ng nawaan. Pagpuri na lang pasikatan, bakit ang isyon yung kabilaan? Nais ko maliwasan, sana ay pakitaan. Hindi na dito, nakakawa ninyo. Sa malimang naman ng bahay mo rin ko. Kung ikaw, sabaw pa sa makabago sa akin ko. Aking pinamayang pagkulat, malamang ay panis sa akin ko. Pinamayang sige ka ng malis ko. Ano ba mas malaki ang kita ko? Pagkakita ko, kasakita ka lang, kaling ako. Pagkasitado, wala yung amo, wala yung chapo. Ano oras na? Pasok pa pala ako. Ako pala. Ako pala, no? Wala pa akong balang gawin, pero dahil sa inyo, ito yun. Sige, gawin natin. Madami kayo sa sabi, inunom ako sa sabi, nalakulo ako ng gago, sa wala akong magpakagago, kami na lang na panalo, kumago na rin ang mga bago, kaya sabi ko mga gago, nakadiri talaga ba ng balato? Kung inakala ninyo na ang dali ng lahat ito na ubihin, akin ang tatapatin, at sasampalin, yung mga pinipagaling, ang isa green, alam ko Jane, ano ka na, hindi ka natin, naka pa rin, kaya ko win, nasa lagyo nakaasa pa rin, kami ng issue sa eksena, nag-grab yung may problema, kung panitay ko lang kaya lego, kung sa batuloy pa ako, iyo ka pa, kaya kababawan nyo, mga naunat na kabayan ko, puro katangahan, namin pinagdadala nyo, ng katapangin nyo, ako sa Palawan bro, ako sa Palawan ko, Mapapanood mo to mamaya pag-gising mo. Shoutout sa'yo, Arvin Gadiro, tsaka... Teka na, pakita ko sa'yo. Shoutout sa'yo, Arvin, tsaka... Shoutout sa'yo, Arvin, tsaka Nyor. Salamat sa 10 stars. Punta ka sa pwesto mo kanina, Alita. Sa pwesto kanina ni Alita. Sabihin mo nila. When mistakes are vital, your tone matters. Homework Advanced Tone Suggestions can help. Because when you write with just the right consonant tone, I'm out. you can meet any challenge to move your project forward. Peace. Gising na po ang aming tropa. Tone suggestions can help Nagising na po. just the right personal tone to motivate Ano, and right? build trust with your team. Ano oras ka natulog? Paputol-putol. Ang sarap ng gising mo eh. Ano to? Meron ka pa noodles dito. Ah, siyempre. Natulog ka naman na maayos ngayon. Hindi pa. Hindi pa raw siya nakatulog na maayos, guys. Sabi ni Mark, bukasan daw sa tubig. Sabi ko, wag. Madami nilang challenge, oh. Kasi di ko gagawin. Kasi profile eh. Tsaka di naman ako vlogger, di ba? Hanggang sa muli, maraming salamat po sa 10K viewers. I-add nyo na lang siya, Bri Rivera po, yung account niya. Siya po yun. Salamat.
Takot po.